motobox. What's up mga idol? So ang video natin ngayon ay gagawa tayo ng double contact na signal light. Pero hindi ito sa akin na to. Sa motor to ni cute guy, ang MotoDei. Yan. So ang ikakabit natin ay ito na din natin power supply na double contact na T15 signal light. So ito yung kakabit natin. So bali ang mangyayari niyan naka-on lang yung naka-steady yung white na park light doon sa original signal light ng Aerox. Pag nag-signal light kayo, mag-blink siya ng kulay amber or yellow pala. Sorry. So at isa pa, para rin may choices tayo na pwede rin patayin yung switch ng yung naka-steady na park light ay lalagyan din natin ng domino switch. So papalitan natin yung original na handlebar switch sa kanan. Ipapalit natin ito kasi yung stock wala tong switch. So ito yung ikakabit natin para may switch siya sa park light. Ngayon, kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel ko, ay huwag niyong kalimutan i-hit ang subscribe button. At i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So tara mga idol, panoorin nyo itong video na to. So mga idol, ito, bukunin natin yung D-pairings para dito yung ikakabit yung sa signal light. Then tatanggalin din to kasi syempre papalitan yung handlebar. So mga idol, ito yung connection ng park light. So tatanggalin natin to, mag-i-splice tayo. Dito natin didikit sa kulay brown kasi ito yung positive. Dalawa kasi yan, black and brown. So siguro magpuputol tayo pag yun doon sa ilalim, simula sa dito sa main. At dito rin natin kakabit yung switch. So ang una natin gagawin ngayon, papalitan muna natin yung switch para magsapat tayo ng wire.
Yan mga idol, kailangan syempre balutin natin ng tape yung mga wire para malinis tingnan. Kaya hindi siya nakakalat sa loob. At syempre pagkatapos balutin, itatali natin doon kung saan pwede itali. So ganun lang kasimple yung pagkabit ng double contact na with on-off switch para sa park light. Okay. Tsaka huwag magtipid sa electrical tape. Dahil mura lang yung electrical tape. Huwag manginayang. Alright, testing. Start. Okay, park light. Signal light. Nice. Kanan. Nice. Hazard. Oh, off. Off yung hazard. Yung. Alright. And guys, effective. Alright mga idol, so nakita nyo na kung paano ikabit yung T15 na double contact signal light bulb. Pati na rin yung pagpalit natin ng right handlebar switch na yung stock ay walang switch. So ngayon meron na siyang switch na ginamit natin ito para sa switch ng park light. Para syempre makatipid din tayo sa kuryente at hindi masyadong uminit yung T15 dun sa bandang yung signal light. So, alright mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. So, don't forget to like, subscribe, and share. And always say, knowledge sharing is good.